Dead on arrival sa ospital ang 41 anyos na babaeng inundayan ng saksak sa tiyan ng bayaw sa barangay Taririk, Minalabak, Camarines Sur. Bago sugurin sa bayang Hipag, nagkaroon muna ng pagtatalo ang sospek at biktima, dahilan kaya umuwi ng bahay para kumuha ng kutsilyo. Agad na nahuli ng mga pulis ang sospek. Sugatan naman ang 50 anyos na construction worker matapos saksakin ng kutsilyo sa kaliwang dibdib ng katrabaho sa barangay Karanan sa bayan ng Pasakaw. Nakaganti ang biktima ng suntok sa mukha sa 53 anyos na sospek, kaya hindi nakatakas at nahuli ng mga tanod. Isinugod sa ospital ang dalawa dahil sa mga sugat. Nauwi rin sa pananaksak ang inuman ng dalawang magsasaka sa barangay Sampaloc sa bayan ng Gainza. Agad na dala sa ospital ang 47 anyos na biktima at nahuli ang 52 anyos na sospek. Patuloy ang investigasyon ng Pulis Camarines Sur sa sunod-sunod na kaso ng pananaksak, kasabay ang paalalang kung hindi maiiwasan ang pag-inom ng alak ay laging manatiling mahinahon sa pagkonsumo nito.